It's me, Tracy, and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa tayo ng easy recipe ng peanut butter banana toast. So, madali lang itong gawin. Pero before that, please don't forget to like, share, and subscribe kung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel. So, simulan na natin. Tara! Very light. Then, ilagay na natin yung mga Saging. Kailangan hinog. Very healthy tong ating recipe ngayon. Ito ay pwedeng, maraming nutrients to. Tsaka, pwede siyang almusal, pwede siyang merienda, snacks. And after that, ipagpatong na lang natin siya. Yan. Yan. Tapos, lulutuin natin siya sa butter. Yan. Sa isang pan, lagay tayo na ito na yung butter. Tingnan natin yung mantika para hinapay, para maging toast. Tapos pag okay na yung butter natin, pag lusaw na, lagay na natin yung mantika. Ating peanut butter banana toast. So, ayan na guys. Hope you give it a try. Masarap to. Healthy pa. Mabilis pang gawin. 2 minutes lang magagawa nyo na yan. So, try nyo and see you on my next vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell below para update kayo sa every upload ko. Bye!